balik-balik diyan na kay lapo kayo. Ugot man ka. Slide ng ligid. Oy. Kawa di pa kay maligsan na yung tail ron. Dako ang nagdalan maligsan pag yuta. Kawa gani. Para di ka maligsan. No. Maligsan ka. Ay, Wagi ko na kito. wala man. Wala day. Ay, matuna ko sa akong dito. No. Oh. Sakit pa? Wala man. Wala pa kayo. Sakit. Ay. Maubwa. Ako pa, kay nagupit ako. Oh. Ay, kiss ako pa. Love you. Wala sakit. Wala man. Bye-bye. Bye-bye.